pesos buy nila. Yan guys. Wait lang nanay ah. Nainggan nyo lang ako dito, Nay. Nay, pag binili tong ganito, magkano? 2.5 sa inyo. Napakataas na po, no? Ang ganda ng ganitong plants na to. Talagang nasunod sa mga pool, no? 2.5 daw, guys. Nay, pwede ko ba kayong ma-vlog? Pero ang sadya ko talaga dito ay talong. Talong! Talong talagang sadya ko. Meron nyo dito nakatanim sa lupa. Meron nyo ang dalawa. Magkano naman po yung talong na yan? Sige na po, kukunin na po namin. Ayan, 50 na lang yung dalawang yan. Akala ko 50 isa. Okay na. Pwede na po. 3 for 100 ang bintahan nyo rito. Sige, kunin ko na po yan. Pero maghahanap pa po ako ng iba. Talong. Na, ito pong rubber tree ninyo, magkano po ito? 500. Pero okay na, no? Sulit na yung kanyang pot. Ang gaganda ng dahon. Ito po, tagbe-20 lang to. Ito mga pink pearl nyo, Nay. Ito. Pati itong cluster nila. Yan. Ay, dala-dala yun. Nay, magkano naman po yung ganyan? Nay, magkano po yung ganyan? Yan, 1-3. Meron akong nakita eh. Nakalagay siya sa Ayan. Meron akong nakita, Nay. Nakalagay lang siya sa hanging pots. Wala kayo dito, Nay? Yung mga nakahangin. Oo, nakahanging pots. Kahit ilan lang ang dahon. Swak naman sa budget. Huwag naman tayo 1-3. Pati 1-3 nabili ko dyan eh. Hindi ko na kayo tinubuan dyan. Aray ko po. Meron ako maliit ka yung bagya pa na gapa. Ay, magkano po yun? Huwag naman 1-3 guys. Bibili lang tayo ng talong eh. Taygaan nyo lang dito. Sabay ganun eh, no? Nay, magkano po yung ganito nyo? Huwag lang pong makulitan. 30 lang to. Nay, ano ba pangalan ng ID nito? Ha? Free mango? Flamango. Kala ko Flamango. Flamango. Tanong ko lang, sa Parañaque, parang ayaw nito. Nakailang bili kami. Parang matutunaw siya. Oo, sobra init, no? Hindi naman namin laging dinidiligan. Magkano po yung ganito nyo? 30 pesos lang. Walang masama. Kahit pa ulit-ulit bumili. 30 pesos. Huwag lang taglubuhin. No? Oo, paglibo. Aray! Biglang tigok. Ay, ito parang kakaiba to. Nay, ano to? Maroon ng malunggay. Ha? Maroon na malunggay? Magkano po yan? 50. Ayun. Mahal, mahal. Mahal daw, papatay mahal. Pagdating sa bahay. Joke lang. Malunggay, oh. Maroon malunggay. Pero ano lang yan, hindi siya kinakain. Hindi. Display lang talaga, plants lang. Oo, hindi ako makapaniwala. Ano nga to? Basta, magkano po yan? 50 pesos. Ito po na yung mga ganito po, magkano? Ito, 3 for 100. 3 for 100 yung butterfly nyo. Aba, mga swak sa budget pala eh. Doon sa kabila, 50 pesos dito. 300 lang ang butterfly nila, guys. Pati itong mowa na magkano? Ganon din po? 20 pesos lang yan. 20 pesos lang dito yan? Oo. Walang masama, kahit natutunaw. 20 pesos lang naman pala. Hindi yun natutunan. Pasensya na kayo na ya. Natutunan, nagbablog tayo eh. Sige na. Oo, Nay. Alam mo na yung tulang gustong gusto ko nito. Hindi ako makabuhay. Sa totoo lang. Bakit? Ambot. Tunaw din? Natutunaw talaga siya. Di ba nung time na mainit, hindi naman namin laging dinidiligas is talaga. Kasi syempre, kung talagang basa yung lupa, hindi namin didiligan.
Natutunaw siya sa sobrang, tubig. natutunaw siya sa sobrang init ng Paranaque. Talo siya sa inyo. Oo, talo. Sa semento. Pero bibili ako ngayon kasi tag-ulan eh, malay mo. 30 pesos walang masama. Saka ang ganda ng bulaklak. Oo nga, ang ganda talaga ng Ang bulaklak. ganda rin, o tinan mo. O, hindi mo akalain bumubo ka ng gano'n, no? Anong plants naman yan, Nay? Yan, yung matawag yan. Ang ganda, oh. Hindi na nasagot ni Nanay. Ang Basta si Nanay na isa, nandito tayo. Nay, ano po ang pangalan niyo, Nay? Pasensya na po. Jelly po. Jelly, dito tayo sa garden ni Nanay Jelly. Nay, yung mga ganito yung caricature, magkano po? 50 lang. Malalaki na rin naman kasi. Ito pong mga mayanan nyo. Piso lang ngayon yan na. Ay, sus Maria Josep, 10 piso? Yes po. Ay guys, 10 piso. So, punta na kayo dito. Punta na kayo dito, Nay. Anong lugar to, Nay? Silang Cavite. Silang Hukay, Silang Cavite. Barangay Hukay, Silang Cavite. 10 piso lang guys yung kanilang mga mayana. Pero pag pumunta ka talaga dito na isadyain, ano, totoo lang. Pero sulit naman ang presyo ng mga plants yan, guys, nakikita nyo. Ayan o. 10 pesos lang, yung mga yan, makakapal na. Ito pong bubbles nyo na nakikita ko, magkano po yan? 50 pesos. 50, akala ko 10 pesos. Hindi. 50 pesos yung bubbles. So, Pati San Francisco ito, oh, ang tataas na po. Yung mga variety ng San Francisco nila, 50 pesos lang, guys. Ang ganda. Ito po, magkano po yung ganito nyo? Agaw pansin. 500. Uy, talagang sulit naman po, Nay. Ang 500, di ba? Ay, ano pong ID nito? Sensation to? Sensation. Sabay ako na nag-ID. Kasi sa totoo lang kinikilatis ko pa yung mga plants kasi hindi pa tayo ganun kagaling kumilala. Kami nga, tanim ng tanim. O, bahala na kung anong pangalan niya. Parang ako pala. Ang tagal ko ang tagal-tagal ko na nagtatanim. Since 2002 pa. Pero ang paborito ko kasi nung araw, yung mga bulaklakin talaga. Kaya hindi ko masyadong kilala yung mga ganitong mga plants. Ngayon lang kung kailan ako nagbablog. Oo. Nay, ito, magkano po yung mga ganito yung golden photos? 3 for 100. Oh, 3 for 100 lang guys. Ayan, may mga trilis na sila. Pati ito pong balon-balunan nyo. Ayan guys. Ay, itong ano nyo? Calathea. Sebrina. 20 pesos ang 70 pesos. Ang ganito kalalaki. Mukha na rin naman buhay. May ugat na po ba talaga yan? Meron na raw ugat guys. Ito yung mga fortune plants nila nanay dito na mga pampaswerte sa loob ng bahay. Hindi ba yung nakatanim na sa lupa? Magkano po yung ganyan? Itong malaki, 100. Oo. 100? Ang kapal-kapal? Mm. Sulit ang presyo. Mga double pa. Oh, double pa, no? Yan, oh, guys. Na ito, anong plants to? Orlando. Magkano po sa inyo yung ganito? 100 lang po, nakapat na. Nay, pwede bang umikot-ikot? Baka may talong pa kaming makita. Tatawa si nanay, oh. Lagyan ng kuha ng dami niyang talong. Oh, talong talaga kasi dadalhin namin. Iuwi namin ng Batangas. Yung ganito po ninyo na ay magkano? 50 pesos. Okay po. Pati yung mga parting time nyo po, 10 pesos lang to. Nag-iisip po si nanay. 10 pesos. Ayan guys, oh. Ang gaganda na ng kanilang mga mayana. 10 pesos, guys. Punta na po kayo dito. Sulit. 10 pesos lang. Ayan, oh. Ang lalaki, oh. Ang gagandang tignan, no? Yung mga kalateya nyo po doon sa kabila. Lapit tayo, guys. Ayan, oh. Ito ate, magkano sa inyo yung ganito yung kalateya?
Mga variety ng kalateya yun nandito. Magkano po sa inyo? 50 pesos. Pati ito po. Ayan, 50 pesos. Yung mga dito po mga nakatanim ninyo, tag 50 pesos. Ah, okay. Ang mga pink bell nyo dito na 20 pesos. Pati yung mga senyang. Senya. Yan. May ano bang plants to? Hindi ko alam ang... Sylvia. Ah, ito ang Sylvia. Paulit-ulit, no? Hindi ko pa nakikilala, nakakalimutan ko. Ah, ito po, ang lalaki na ng mga temptation yun. Ay, tama ba? Temptation? Ang lalaki na kasi nila eh. Magkano po yung ganito nyo? Lang yan, 70. Ang 70 lang? Ah, okay po. Ito po. Spider. Ano po uli? Black spider. Magkano po yung ganyan? Yung ano niya, mga 150. Ito, mother plant to. Ah, mother. Nasaan po yung ano niya? 150. Ito, Yung mother malaki plant dito. daw to. Malaki dito, 150. Ah, 150. Spider. Black spider. Kala ko black magic. Ito ang black magic. Ah, ito ang black magic. Ah, ito ang black magic. Magkano po yung ganyan nyo? Ito yung kalaki, 500. 500. Ito tama, ito spider. Kasi ganyan para nga naman talagang spider. Yung mga hanging plants nyo na dito, ng mga ganyan, ayan. Magkano po yan dito? Yung butterfly, 3 for 100. Ah, 3 for 100. Sulit talaga ang presyo. 50 pesos. Yung mga last na, yan. Gaganda. Pati po yung wandering dew doon. 3 for 100. Pati yung mga spider plant ba yun, Nay? Yung mga ganon? Oh, spider plant. 3 for 100. Ang lawak ng garden nila, guys. Kung makikita nyo, napakalawak. Hindi lang isa na yung may-ari, no? Ayan, sila po ang may-ari. Magkakapatid po kayo. Ah, open. Yung dalawa, Nay, pwede bang ano? Pa-assist naman ako dun, no? Mukhang magaganda dito sa kabila. Ito guys, yung kanilang Syngonium, Choco Syngonium, 3 for 100 lang. Ayan. Sulit. Orbit. Oh, Orbifolia. 200 pag mga ganito kalalaki. Ito po yung mga plants ni ate. Magaganda naman. Ito po, pag mga red siam na nakapat na po, yun, 150 lang. 150 lang. Ito po yung Anthurium magnificum, 800. Gaganda naman ng mga plants ni ate dito. Ito po yung mga rubber tree, Black prince, black prince. Magkano po sa inyo? 700. 700 lang. Pero mas mura ang presyuhan nyo dito, no? Ito po yung ganito, yung caladium. 300. Ayan guys. Mukhang mga bagong lipat lang itong mga plants ni ate, no? Magkano po yung mga presyuhan nyo dito? 150 ito guys. Yung mga kalatea varieties nila, 150. Ayan. Yung mga ano, itong wallet nyo, magkano po? 300 yung last. Yung last 300, diba? Ang ganda na rin. Pag mga ganito, tag 150. Ito, maganda to alagaan, hindi mahirap. Hindi mahirap. Oo, mabilis siyang dumami yung dahon niya. Totoo ba ate, kailangan tanggalin yung bulaklak para mas lalong dumami siya? Kapag ano na siya, matutuyo. Kailangan. Kasi rin tingnan pagka ano. May bulaklak? Ito po yung mga black velvet nyo na dito. 100 yung malaki. 500 itong malaki. Ito po, yung mga ganito nyo. 200. Bakit yung akin, ilang buwan na, isang dahon pa lang. Hindi na. Ano, ng ugas ng bigas. Hugas ba yan? Ang dami ko nang nilagay ata doon Nilagyan ko na nga ng synthetic ng isang araw. Ugas ng bigas. Pag hindi pa talaga, ay ewan ko lang. Ilipat lupa ko na talaga siya. Yung isa ko dyan dati, ayaw nga suloy yung akin eh. Talaga? Suloy. At saka meron pa ako na nakitang black velvet na
Grabe, ang laki-laki, naiinggit ako, kaya tinatanong ko, bakit yung ganyong black velvet ko, isang piraso, 2 dahon yon, isang piraso na lang, ilang buwan na sa akin. Aba, itong alocasia album nyo, magkano po? 1-2, yung ganito nyo kalaki. Gano'n po kaliit? Ayan, maliliit. Ah, magkano naman po yan? So, 400, 400. 300 to. Ay, yung ganito nyo. Ay, mabubuhay na ba yan? Buhay na yan. Hindi nga. Ma'am, buhay na yan. Yung ganito nyo. Suloy na yan. Nag-iisip pa ako eh. Tatawagin ko si Mother, may balak yung bumili ng ganito eh. Kasi kung pupunta siya ng Lukban, ang layo. Pero malalaki na. Yung ganito nyo po magkano? 50. 150. Ito po, magkano po dito sa inyo? Ayan po ay 350. 350. Ano pong ID nito? Ito ay Green Congo. Ah, ito ang Green Congo. Magkano po yung ganito nyo? 350. Ito ang Red Congo. Opo. Ganito siya pag lumaki ha. Hindi ko masyado makabisado kasi pag maliit pa, parang ibang dahon. Yan, ganyan siya pag lumaki yung Red Congo. Magkano po pa ganyan? 1.5 na yun. Ah, pag ganyan kalaki, 1.5 na. Malaki na naman. Oo Yan nga. talaga siya ma'am. Talaga? Ito po, yung mga ganito yung plants. 1,000. 1,000 na. Ayan talaga yung may mga price. Ah, may mga press. Di ba? Salamat po, Nay. Ikot po tayo, baka makakita tayo ng malaking talong. Meron pala sa lupa. Nasa lupa? Pwede ba natin bunutin? Ubaid mo. Ito po, yung Caladium, Mickey Mouse nila nanay, 200. Lalaki na. Ayan o, buhay na talaga yan o. 200 lang. Sige po, Nay, lakad tayo dito. Ang daming plants nila nanay. Ay, teka lang. Nay, magkano ang Birkins nyo? 500 ang Birkins nila. Ito po mga anthurium nyo, Nay. 200. Ayan guys, oh, yung mga plants nila nanay dito. Ang laki ng garden nila. Bago to sa paningin ko, Nay. Ano to? Nakalimutan din. Binili na nga yung sa akin. Ang dami na raw suloy. Magkano po yung ganito? Ay, bapat ko. 150. Ayan guys, oh, yung dragon skin nila 150. Kamura. Itong aglo nila 400. Yung mga nakatanim dito na white pot 400. Hello na.